mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Pinauuwi niya ako ng Pilipinas. Dahil kung hindi, maghahanap daw siya ng iba. Hi DJ Rocky. Matagal mo na akong silent and avid listener. Sumulat ako ngayon kasi wala akong mapagsabihan ng kwento ko. Sa ngayon may asawa na ako at naninirahan na kami sa ibang bansa. Wala pa kaming anak ng husband ko, pero ine-enjoy lang namin ang panahong magkasama kami. Itago mo na lang ako sa pangalang Nene at ito ang aking secret file. Year 2002. Nasa second year high school ako noon. Nagkakilala kami ng seatmate kong itago natin sa pangalang Dado. Naging mabuting magkaibigan kami nitong si Dado. Naging magkakulitan at kakwentuhan sa iba't ibang bagay. Yung best friend naman ni Dado ay naging crush ko. Pero noong nalaman kong nagka-girlfriend na yung best friend niya, si Dado mismo ang sumalo sa atin sa una kong heartbreak. Para lang ma-comfort ako, ma-assure lang niya sa akin na magiging okay naman ang lahat. Wala namang something sa amin ni Dado nung high school days namin. But eventually, natuto kaming maglaro ng online games. Kaya mas lalo kaming nagkamabutihan dahil sa pagbabonding namin kakalaro. At hindi nagtagal, naging kami na ni Dado. Fast forward, tumungtong kami ng kolehiyo. Lumipat ako ng university at si Dado naman ay dun din nag-aral sa eskwelahang nilipatan ko. Parehas pa rin kami ng school. Magkaiba nga lang ng kurso. Pero palagi pa rin naman kaming magkasama. Tuwing nakakaranas ako ng ups and downs sa buhay, si Dado ang lagi kong karamay. May time nga noon na namatayan kami ng mga magulang. Yung papa ko at saka yung papa rin niya. Kami ang nagdamayan noon. Sa gitna ng kalungkutan at pangungulila. Sa umpisa, DJ Rocky, hindi tanggap ng mama ko ang relasyon namin ni Dado. Pero ginawa ni Dado ng paraan. Kinausap niya si mama at hindi ko makakalimutan ang effort na ipinakita ni Dado. Unti-unti, naging okay naman ang relasyon namin. Umabot na nga rin sa puntong pinag-usapan namin ang tungkol sa future namin. Tulad na lang ng kasal, pamilya at mga anak. Ganun bang bagay? Hanggang sa nakapagtrabaho si Dado sa isang manufacturing business. IT specialist siya doon. At doon sa pinagtatrabahuhan niya, meron siyang office mate na babae. Si Dado ang supervisor ng babae. That time, wala naman akong iniisip na masama sa working relationship nila. Dahil malaki naman ang tiwala ko kay Dado. Tiwala ako na hindi niya ako ipagpapalit. Lalo na sa office mate niya. Fast forward,
Year 2013. Nagkaroon ako ng opportunity na makapunta sa ibang bansa. Kinuha ako ng kapatid ko para maging isang fast food worker sa Canada. Malayo sa degree na tinapos ko. Pero dahil nung time na yun, nakipag-usap naman ako kay Dado na gusto kong maranasan ng maging independent at maka-experience ng bagong environment, pinush ko talaga ang pag-alis ko. Napapayag ko naman siya, DJ Rocky. Malaki ang pananalig ko noon. Na kahit magkalayo kami ni Dado, na kahit LDR ang magiging takbo ng relasyon namin, hindi pa rin kami matitibag. Iniisip ko, kung yung ate at bayaw ko kinaya ang LDR na relasyon, bakit naman hindi namin kakayanin ni Dado, di ba? Then year 2014, dumating na ako sa Canada. Nagkausap naman kami ni Dado at tuloy-tuloy ang communication namin. Nagkukumustahan, nag-update sa mga ganap sa buhay namin. In fact, sabi ko sa kanya, gusto ko siyang dalhin dito sa Canada para magkasama na kami. Sabi ko, aayusin ko lang ang status ko. Si Dado naman inabanggit niya sa akin na may ninang siya na nag-offer sa kanyang papupuntahin din siya sa Canada. Hopeful ako noon na finally magkakasama na kami ulit. Then November 2014 came. Birthday ni Dado. Nag-away kami sa araw ng birthday niya. Actually, siya ang nagalit sa akin. At ang dahilan? Hindi ko siya agad nabati ng happy birthday dahil sa time difference. At nung time na yun, night shift ako. Kaya hindi talaga nagkakatugma ang mga oras namin. Ay, kung alam lang niya, na binidyuhan ko yung mga kasama ko sa trabaho para lang i-greet siya ng happy birthday. Kaso yun na galit na siya sa akin. Hindi na rin niya ako kinikibo. Then December 25, Christmas Day. Akala ko magiging okay na ulit kami ni Dado. Medyo nag-uusap naman kami. Kaso alam mo yun, halatang halata kasi na medyo malamig na siya sa akin. Hindi na gaya ng dati. Tapos nalaman ko by January, nagulat ako may nililigawan na pala siyang ibang babae. At yung babae na yun yung kasama niya sa trabaho. Kaya kinontak ko agad si Dado. Kinontak ko yung family niya, pati nga yung mga tropa niya. Pero ni isa sa kanila, walang nagpaliwanag sa akin. Wala. Hindi nila ako tinimbrehan kung ano na ang nangyayari. And then dumating sa punto na pinapili na ako ni Dado. Uuwi raw ba ako? O maghahanap na lang siya ng iba? DJ Rocky, sobra akong nagulat. At sobra akong nasaktan sa mga sinabi ni Dado. Halos mabaliw ako sa mga narinig ko mula sa kanya. Nagwawala ako dun sa istasyon ng tren. Pinagtitinginan ako ng mga tao. Pero wala akong pakialam. Yung taong mahal ko, pinagpalit ako sa mas malapit. Tapos ako pa yung papipiliin. Ang sakit-sakit sa dibdib. Na pinag-decide niya ako o pinagde-decide niya ako kung isasakripisyo ko ang pagtira ko sa Canada o kung hindi man, ay maghahanap na lang siya ng iba kapag hindi ako umuwi. Akala ko, DJ Rocky, kaya namin ang LDR. Akala ko matitiis ni Dado ang pagkakalayo namin. Akala ko, paninindigan ni Dado ang pagmamahal niya sa akin. Gulong-gulo ang utak ko at hindi ko alam ang gagawin. Pinag-isipan ko ng mabuti ang desisyong gagawin ko. Hanggang sa humantong ako sa isang desisyong
babago sa takbo ng relasyon namin ni Dado habang buhay. At ang naging desisyon ko ay hindi ako uuwi ng Pilipinas. Sayang ang lahat ng sakripisyo ko dito sa Canada kung babalik lang ako ng Pilipinas. Kung babalik ako kay Dado, gayong alam ko naman na may iba na siyang napupusuan. Kaya buo ang desisyon kong mananatili ako dito sa Canada. At ang kapalit ng desisyon ko ay sobrang sakit. Sobrang bigat sa pakiramdam at sobrang gulo sa utak ko. Ang unang tanong na sumagi sa isip ko, bakit? Bakit naman? Ba't ang bilis niyang sumuko at palitan ako ng nasa mas malapit? Sa kanya na kasi umikot ang future na binubuo ko eh. At akala ko, ang ganda-ganda na ng takbo ng mga plano namin. Pero ang lungkot lang isipin, hindi pala ako kasama sa future na binubuo niya. Iba pala ang makikinabang sa mga planong binuo namin nung magkasama pa kami. Ang sakit. Sobra. At ang mas masakit, binubuno ko ang lahat ng sakit na nararamdaman ko ng mag-isa. Wala akong matakbuhan dito kasi wala akong ibang kaibigan, kamag-anak o kahit sino na masasandalan dito. Ako lang mag-isa, DJ Rocky, ako lang. Kaya halos mabaliw ako rito, nakakabuang. Alam mo na experience ko yung sasakay ako ng bus, tapos dun ko na lang itutulog yung sakit. Minsan pa nga iiyak na lang ako bigla habang nasa biyahe ako tapos pagtitinginan na lang ako ng ibang tao. At para makalimot kung ano-ano na lang ang trabahong pinasok ko. Mawala lang kahit papano yung sakit na nararamdaman ko at yung mental anxiety ko sa ginawa sa akin ni Dado. And then one time, nabalitaan ko na lang. Kinasal na si Dado doon sa babae niya. Yes. Kinasal na si Dado. Next thing na nalaman ko, nagkaanak na sila. Wow lang, ha? Wow na wow. Yung pangarap na binuo ko na dapat si Dado ang kasama ko, naglaho na ang lahat. Wala. Wala na. Sa iba na napunta. Hindi lang boyfriend ko yung nawala sa akin. Higit pa roon, nawalan ako ng best friend, ng kasosyo, ng tatay-tatayan, ng taong kasangga ko sa lahat ng bagay. Ang sakit. Sobra. Nahirapan ako sa buhay ko nun dito. Naging magulo ang buhay ko pero sa awa ng Diyos, natutunan kong mag-move forward. Unti-unti, dahan-dahan. Minsan, aabot talaga sa punto na pasuko ka na dahil sa heartbreak na naranasan mo. Pero ang lakas ko pala kay Lord. Pinagdasal ko na tanggalin niya ang sakit na bumabalot sa puso ko. Eventually, naayos ko ang buhay ko. And I was able to move on. Fast forward year 2022. Nagpalit ako ng profile picture sa FB account ko. Pinost ko yung kasal namin ng naging husband ko. And then one day, nagulat ako. Nag-message sa akin si Dado. Sabi niya, "Congratulations, kinasal ka na pala." Di wow. Wow. Ilang taon niya rin akong sinaktan tapos bigla-bigla siyang magme-message. Hindi ko na siya na-replyan, DJ Rocky. May mga panaka-naka pa siyang mga message pero totally hindi na ako nagre-reply. Until very recently lang, nagulat ako, nag-message sa akin si Dado. Nag-apologize siya sa mga nagawa niya sa akin noon. Hindi ko alam pero nakaramdam ako ng takot. Takot in the sense na baka may sakit siya. O hindi kaya meron siyang pinagdaraanan sa health niya?
May taning na ba ang buhay niya? May depression ba siya? Wala akong idea kung anong tumatakbo sa isip niya. And then out of nowhere, I found myself replying to him in a message. Tinanong ko si Dado kung bakit nagme-message pa siya sa akin. Sabi ko, mali ang makipag-communicate pa kami sa isa't isa. And then he explained. Inexplain niyang magkasama na lang daw sila nung girl dahil sa anak nila. Nagpapaliwanag siya na hanggang ngayon nababanggit yung pangalan ko every time na nag-aaway sila. All of a sudden, ang daming pumasok sa utak ko after that conversation. Ang tahimik ng buhay ko. Ang tahimik na eh. Tapos papasok na naman si Dado uli. Manggugulo. Napapatanong lang talaga ako kung bakit niya yun noon nagawa. Saan ako nagkamali, kaya niya ako ipinagpalit. Actually, gusto ko talagang tanungin noon si Dado kung bakit niya ako nagawang saktan noon. Wala kaming naging closure for almost 10 years. And then bigla siyang magme-message, makikipag-usap, at sasabihin hindi siya nanggugulo. Pero hindi ba panggugulo pa rin itong ginagawa niya na nakikipag-usap siya ulit sa akin? Para ano? Para saktan lang ako ulit? Ibabalik niya yung dating meron kami? At ano naman ang kapalit? Ibubuwis ko yung pamilya na meron ako ngayon? Ibubuwis ko yung marriage namin ng husband ko para magkabalikan uli kami ni Dado? Hell no! Hell no! I won't do anything stupid para i-risk kung anumang meron ako ngayon. Gusto ko honestly itanong sa kanya kung bakit. Deserve ko ba yung ganong treatment from him na para akong basura lang sa kanya? And then dispose na niya ako ng ganon-ganon na lang dahil hindi na niya ako kailangan? We've been classmates, we've been friends long before we entered into what used to be a romantic relationship. But why did he hurt me? Why did he choose to hurt me? Obviously, ayoko na siyang tanungin ng diretsahan. Out of respect to my husband, to my family, ayoko nang buksan pa ang sugat na iniwan ni Dado sa puso ko. I want to leave it at that. Pasensya na ha, DJ Rocky, sa emotional outburst ko. I know isang dekada na since it happened to me. Pero yan lang ang naglalaro sa isipan ko. Hindi ko alam kung maririnig ito ni Dado. Pero sana, maging okay siya. At maging okay na rin ako. I wish him the best. And I also wish myself the best moving forward with my life. Salamat sa pagbabasa ng kwento ko, DJ Rocky. Muli, ako si Nene. At ito ang aking secret file.